Okay. Mag-enjoy ka, Lola Bells, ha? I love you. Okay. O, din siya din. Thank you. Hi! Oh, ang cute. Anak mo? O, picture tayo dalawa. Alam mo, ito Guys, yung kami din. mga ginagawa ng bata na gusto kong gawin ng bata ako. Yung naglalagay ng ribbon. Pero hindi ko magawa kasi bubugbugin ako ng tatay ko. Nag-picture na tayo din. Thank you. Maraming salamat. Sir, basta ko, Sir. Yung pagdawin ko na pagdawin sa iyo. Magkakilala ba kayo? Hindi? Ba't sumama ka sa picture? Hindi ba na kayo magkakilala kung maki-smile ka dun sa camera? Kala mo ikaw ang nag-charge ng cellphone. Or yung mother. Si mother, mukhang mayaman, oh. Ang daming suot na alahas. Nakabili ng alahas, hindi nakapagpuntar ng jewelry box. O ikaw, dali ka dali. Alito mo ng dede mo? Dede ba yun o Adam's apple? Kung bahay ng tao, may dalawang Adam's apple. Huwag kang mahiya. Eh kasi naman, maliit lang ang dede mo, nag-plunging neckline ka pa, sana nag-turtleneck ka? Hindi, joke lang. Dali, smile. Thank you. Ayan. Ha? Hi! Pawis na. Ba't dito ka ba? Birthday mo? Happy birthday! Taray! Congratulations sa umabot ka. Oo, pag nag-birthday ko, congratulate natin kasi hindi lahat umabot. Kaya pag umabot ka, malaking achievement yan.